Hi everybody. So this is me again, Annie, and for today's vlog, tuturo ko sa inyo kung paano ba mag-multiply by 9 mentally. 9 hanggang 10 lang. Mag-multiply by 9. Before we proceed, baka naman gusto nyo mag-subscribe sa aking channel or i-like ang video na ito. Mag-comment down below kung meron kayong gustong i-share or kung meron kayong request na parang mathematics tutorial or anything. Basta kaya ko, pwede ko din naman gawin kung hindi ako busy. So, ayun, how to multiply by 9 easily. By the way, wala naman yan, kaya mula. Memorizing is a torture to those who do not like what they memorize. So, ayun, paano ba natin ma-solve to ng mabilisan lang? Yun, meron tayong kamay. Bibilangin natin siya, magsiset tayo ng number or i-assign natin yung numbers na to. Itong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Para mag-multiply tayo, doon sa naset nating number, i-disregard natin siya. Yun nga, times 1. I-disregard natin yung 1. And yung dito sa left side niya, yun yung nandito sa parang left na digit din. Tapos itong sa right side niya, yung nasa right na digit. So, 9 times 1 is 0 and 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, 9 times 1 is 9. Alam naman natin lahat yun. 9 times 2 is, disregard naman natin yung 2. Yung nandito sa side na to is 1. And yung nasa side na to is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 1, 8. 18. 9 times 2. 9 times 3, disregard natin yung 3. Yung nasa ditong side is 2. Yung ditong side, bilangin ulit natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 2 and 7. 27. 9 times 4, disregard ulit natin yung 4. Pag na-disregard natin yung 4, bilangin natin yung nandito, which is 3. Bilangin ulit natin yung nandito, 6. So, 36. 9 times 5, disregard natin yung 5. Bilangin natin yung ditong side. 4, bilangin natin yung ditong side. 5. So, 45. 9 times 6. Disregard natin yung 6. Bilangin natin yung dito, 5. Yung dito, 4. So, 54. 9 times 7. Disregard natin yung, disregard natin yung 7. Bilangin natin yung dito, which is 6. And then dito ay 3. 63. 9 times 7. 9 times 8. Disregard natin yung 8. Bilangin natin yung dito, 7. Bilangin natin yung dito, 2. 9 times 8 is 72. 9 times 9. Disregard natin yung 9. Bilangin natin yung nandito, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And yung nandito naman ng 9 is 1 lang. So, 81. 9 times 10. I-disregard natin yung 10. Bibilangin natin itong lahat ng to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. And yung nandito niya sa kabaliwa is wala naman. Kasi, yun, wala. So, 0. Kaya magiging 90. 9 times 10 is 90. Yun lamang po. Maraming salamat. Binilisan ko siya kasi yung, yung parang trial version sa Loom, hanggang 5 minutes lang naman daw. Lang daw yung pwede kong i-record. Kaya binilisan ko siya. Anyway, sige, mag-review tayo since meron pa namang 1 minute and 24 seconds. So, sa 9, di ba ito yung 9? Bibilangin mo yung dito sa side na to. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yung sa side naman nito ng 9 is 1 lang. So, 8 and 1 is 81. Yung 8, yun, ganun din. Bilangin mo ulit yung side na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos, yung side naman na to, dalawa lang. 72. Yung sa 7, ganun din. Bibilangin mo yung side na to. Pero actually, hindi mo naman siya automatic naman na kasi sunod-sunod, diba? Hindi mo na siya kailangang bilangin. Kasi, 7, automatic. Yung bago yung 7, 6. So, 6 yung nandito sa side na to. And yung nandito sa side na to, bibilangan mo 1, 2, 3. 63. 9 times 6 is, bilangin mo to, 5. Bilangin mo to, 1, 2, 3, 4, 4. 54. Ganun lang po siya. Sa multiplication or sa, sa pagmamultiply sa 9. Yan lang. Maraming salamat sa panonood at sa pakikinig. Sana may natutunan kayo and sana maituro nyo siya sa inyong mga anak ngayong wala silang teacher or malayong teacher nila kasi distance learning.